From now, we are going to have an ordained ceremony of pastor in the name of Philippine Life o r the Mission in the year of 2022. Pastors who will be ordained are all over nine. However, today, eight pastors will be ordained. Pastor Neri Estrella is not able to be present today. So he will be ordained next pastor r e a r l y Pitifully, senior pastor Park Kung Sun is not present here due to his sickness. So today, three senior pastors will pray for the ordination of pastors. I will call pastors who are going to be ordained today. Please come. And stand on the back of stage according to the order calling. f i r s t Sergio c a v a l l e r o Co. Pastor Villa Garcia Junel f a h a r d o Pastor Coselito and Depas. Pastor Expedito and Genioso. Pastor Jerome Espina Lomeda. Pastor Jason, Lollostar, Pastor Juniti, Lucien, Pastor Rico, Umandal. <clears throat> Three senior pastors w i l l pray for the ordination of new pastors. First, Pastor Pastor Serio Uh, Sergio c a b a e r o Co. Please come forward, kneel down, and place your hands together for the ordination prayer. Pastor Hong Un Sok will pray for the ordination of Pastor Sergio Caballero Co. Let's pray together. Our heavenly Father God, who saved us, thank you for saving us from Sergio Caballero Co. With Jesus' prayers, blood and helping him devote himself to your gospel so far. God, thank you for ordinary brother, Sergio Caballero -Co. As pastors, in the name of the Lord, in front of the church and brothers and sisters. O Lord God, after that, please give him your words and your love and your ability so that he can boldly preach the gospel wherever he goes. And please give him your love and wisdom every day. To serve all the brothers and sisters of the church, well, he is in charge of, and please help him do his best for the gospel, without falling behind, until Jesus Christ comes again. We pray in Jesus' name, Amen. Next, Pastor Villa Garcia Junel Hajardo. Pastor, Senior Pastor Chief Day will pray for the ordination of Pastor Villa Garcia Junel Hajardo. Okay, let's pray. Amang Diyos, salamat po sa inyong dakilang biyaya at pagliktas kay Brother Villa Garcia Junel ipinak titiwala namin kay Brother Villa Garcia Junel Pajardo ang ministry ng pastor sa oras na ito. Pakaloban mo siya ng mas masaga ng biyaya at karunungan at pagmamahal mo, Panginoon at punuin siya ng kapangyarihan ng banal na spirito upang ipahayak niya ang salita ng Ebanghelyo sa maraming mga naliligaw na kaluluwa at maligtas sila. Bigyan niyo rin po siya ng mas maluwak na puso at pag upang maalagan po niya yung mga kapatiran at may titibain yung kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng salita at pagmamahal mo. Patuloy niyo po siyang gabayan at tulungan sa lahat ng panahon ng kanyang ministeryo. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Next, Jose Lito and Dipas. Senior Pastor Park Jae seong will pray for the ordination of Pastor Joselito and the Paz. Maabaging aming dakilang amang Diyos. Uh, maraming salamat po sa inyong malagang pagkataong ito para sa ordinance. Uh, tayo sa inyong malagang anak, Brother Joselito and the Paz. Siya po ay sa pamitan ng inyong dakilang biyaya, ang pag-ibig. Then, ka inyo uh, ang brother na ito sa para sa inyong bahalagang ministry. Sa matagal na panahon, siya po ay nalingkot uh, sa inyong iglesia upang ipangara ng inyong ebanghelyo upang itinayo ang inyong iglesia ng matuwid. Kaya po, Uh, ngayon araw, sa oras na ito, pakipunoy niyo po sila sa pangitan ng inyong kapangyarihan, ang pag at panal na espiritu upang ipangaral ng inyong ipanghelyo ng mas maigi sa darating na panahon. bigyan mo siya ng inyong karanungan, ang kapangyarihan, uh, upang maling, maglilingkos sa inyong maluwahating iglesia, mga kapatiran, uh, sa pangitan ng pakilos ng banal na Espiritu sa loob ng inyong, sa loob ng kanyang buhay. Kaya, bilang lesorta nito, uh, umasa po kami, siya pa'y pa nagiging inyong mahalagang kasangkapan para sa malagang ministry na ito. Uh, itinalangin namin nito sa pangalan ni Jesus Christong, aming Panginoon. Amen. Amen. Next, Pastor Expedito and Genioso. Senior Pastor Hong won will pray for the ordination of Pastor Expedito and Genioso. Let's pray together. Our Heavenly Father, God, who save us, thank you for saving Brother Expedito Genius with jesus' precious word and helping him devote himself to your gospel so far. o oh lord god, thank you for ordaining brother esperito Henios as pastor in the name of the jesus christ in front of the church and brothers, sisters. o oh lord, after that, please give him your word and love and ability so that he can boldly preach the gospel wherever he goes, and please give him your love and wisdom every day so to serve all the brothers and sisters of the church he is in charge of. And please have him do his best for the gospel without falling behind until Jesus Christ's second coming. We pray. In the name of the just Christ, amen. Next, Pastor Jerome Espina Lomeda, Senior Pastor Trigite will pray for the ordination of Pastor Jerome Espina Lomeda. Salamat po, Amang Diyos, sa pagliktas mo kay Brother Jeron Espina Lometa. Salamat din po sa pagbibigay mo sa kanya ng ministeryo ito ng ipahayag ang Ibanghelyo. Ipinagtitiwala po, ipinagtitiwala po namin sa kanya ang ministeryo ng isang pastor sa araw na ito bigyan niyo pakaluban po siya ng mas maluwak na puso at karunungan at kalakasan at pagibig mo Panginoon upang ipahayag po niya ang Ebanghelyo sa mga naliligaw na kaluluwa at maligtas sila. Gamitin niyo po siya bilang isang mahalagang kasangkapan ng Panginoon upang maalagan po niyang mga ligtas na kapatiran sa pamagitan ng pagibig mo at karunungan mo, Panginoon. Ipinakatiwala po namin ang buong ministry niya sa inyong makapangyarihan kamay. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Next, Pastor Jason Rolosta. Senior Pastor Buck Jason will pray for the ordination of Pastor Jason Rolosta. Okay, mananay po tayo. Mabaging aming dakilang amang Diyos na nakmamahal sa amin. Uh, maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng oras na ito para sa ordination para kay Pastor Jason Rolosta. Dahil sa inyong dakilang biyaya, Uh, nauna niya po yung totoong ibanghelyo. Eh, dahil sa inyong uh, patuloy na bakabay niya sa kanya, siya pa ay nagiging isang minister sa aming ministry. Uh, sa matakar na panahon, siya pa ay sa inyong iglesia ng mabuti. And, uh, upang ipahayak niyang ibanghelyo, siya pa ay uh, nalilingkos sa Panginoon Uh, kaya po, ngayon, pakipunoyin niyo po siya sa pangitan ng inyong uh, pag-ibig, ng dakilang biyaya at kapangyarihan at banal na espiritu upang ipara ng inyong ibanghelyo ng mas maigi. Uh, paki uh, bigyan mo siya ng inyong karunungan ng kaalaman tungkol sa inyong banal na salita upang maglingko sa inyong iglesia ng mabuti uh, upang itinayo ang inyong iglesia ng matuwid uh, alin suno sa inyong kalooban uh, bilang resulta nito ito, uh, umasa po kami siya pa'y nakubungan ng marami para sa inyong kaluhatian sa pamamagitan ng kanyang natitirang buhay itinalangin namin ito sa pangalan ni Hesus Kristong aming Panginoon Amen Next Pastor Juni T. Lucien. Senior Pastor Hong Unser will pray for the ordination of Pastor Juni T. Lucian. Let's pray together. Our heavenly Father God, who save us. Thank you for saving. Brother Johnny Lucien with just precious blood and helping him devote himself to your gospel so far. O oh Lord God, thank you for ordaining Brother Johnny Lucien as pastor in the name of the Lord in front of the church and brothers and sisters. O oh Lord, after that, please give him your words of your love and ability. So that he can boldly preach the gospel wherever he goes. And please give him your love, even wisdom, every day to serve all the brothers and sisters of the church, well, he is in charge of. And please help him do his best for the gospel without falling behind on Jesus Christ second coming again. We pray. In the name of the just Christ, amen. Next, last, Pastor Rico Umandal. Senior Pastor, Today, we will pray for the ordination of Pastor Rico Umandal. Among salamat po sa pagliktas mo kay Brother Rico Umandal. asa sa pagbibigay mo sa Kanya ng maluwalhating ministeryo ito na makapaglingkos sa iyo at may pahayag ang Ebanghelyo sa mga naliligaw na kaluluwa. Pagkaluban mo siya, Panginoon, ang karunungan mo at kapangyarihan mo at mapakumbabang puso at katapatan upang magampanan po niya ang dakilang ministeryo na ng ang ebanghelyo sa buong mundo at alagahan yung mga at uh, yung mga sa loob ng iglesia ipinagtitiwala po namin sa kanya ang minister, uh, ministeryo ng isang pastor sa araw na ito sa lahat ng kanyang buhay bilang isang minister, uh, mi, bilang isang manggagawa ng Diyos Samahan mo siya at tulungan mo siya. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. Next, there will be bestower of the certificate of ordination. First, Pastor Sergio Cavallero number one, certificate of ordination, name sergio caballeroc, birthday april 8, 1972. this is to certify that the above-named person has accomplished faithfully the course of minister proposed by philippine life for the mission and is considered to have a faith according to the truth in the Bible and proper character as a minister. Thereby, the above person is duly ordained as a pastor of Philippine Life for the Mission in the name of Jesus Christ. January 1, 2022. <clears throat> and next, Pastor Villa. Garcia Junel Favardo, number two, certificate of ordination, name Villa Garcia Junel Favardo, birthday July 23, 1960. The following contents are the same as above. And next, Pastor Joselito N. DePaz. Number three, Certificate of Ordination, named Joselito N. DePaz, birthday, December 21, 1967. The following contents are the same as above. And next, Pastor uh, Expedito M. Genioso, number four, certificate of ordination, name Expedito M. Genioso, birthday November 5, 1962. The following contents are the same as above. And next, Pastor Jerome Espina Lomeda. Number five, certificate of ordination, name Jerome Espina Lomeda, birthday August 18, 1977. The following contents are the same as above. And next pastor Jason Rolosta. r Number six, certificate of ordination, name James Jason Rolosta, r birthday January 1, 1 9 nineteen eighty four. The following contents are the same as above. Next, Pastor Junity T. Lucien. Name, uh, number A, certificate of ordination, Name Junity Lucien, birthday March 18, 1983. The following contents are the same as above. Next, last, Pastor Rico Umandal. Number nine, certificate of ordination named Rico Umandal, birthday October 30, 1985. The following contents are the same as above. From now, on, Senior Pastor Che Gite will declare ordination and give them message of encouragement. sa itong araw ng uh, kaligayahan so dapat nandito po si uh, pastor Pacoonson para i-share yung mensahe uh, para sa mga uh, bagong Odin na pastors kaya <coughs> uh, sa halip na siya so i-share ko po sa mga uh, kapatiran uh, sa mga pastors uh, kung ano po ang kailangan uh, bilang isang uh, ordained na pastors. Uh, kahit matagal na panahon, naglingkot po sila sa ministeryo ng Panginoon. Uh, bali, uh, sham na po yung uh, pastors na, na ordained, uh, dapat ngayon, pero si Pastor Neri hindi po siya nakasama ngayon. Dahil uh, sa... Uh, situation ng COVID, uh, siguro next Pastor's Retreat, uh, makakaroon po ng ordination uh, ordin, ordin, ordination ceremony uh, para sa kanya. Kaya sa araw na ito, uh, yung walong uh, pastor dito, Pastor Sergio Caballero ko, Pastor Bila uh, Garcia uh, Junel Pajardo Pastor Joselito de Paz, Pastor uh, Expedition Henicio, Henioso, at Pastor Jerome Espina Romeda, Pastor Jason uh, Lul Lulusta, Pastor Juni Lucien, Pastor Rico Omanda. So, nagt-declare -de po ako sa araw, sa araw na ito, yung pastor na ito ay uh, na ordain bilang bilang pastor ng Philippine uh, Life or Mission. So, palapakan po natin. Uh, naniniwala po ako na magagampanan po nila ang katungkulan uh, ng isang pastor uh, sa kanilang panahon ng ministry. Uh, sabi po dun sa Unang Korinto chapter 4, ang kailangan sa mga katiwala ay uh, katapatan. So dapat matakpuan tapas sila sa kaniyang uh, ministry. Kaya kahit uh, maganda po yung kaniyang ministry hanggang sa oras na ito, pero mangunglaw ngayon mas mabigat at mas malaki yung kaniyang katungkulan bilang isang pastor yung minister na nagpapahayag ng ebanghelyo at uh, nangangaral ng nagaalaga ng mga ay tinatawag na minister pero sa mamula ngayon sa Life for, Philippine Life for Mission ay makakaroon po ng dalawang uh, uh, makakaron po ng dalawang kategori uh, yung mga na-ordain na pastor uh, ngayon sa araw na ito ay uh, tatawagin po natin pastors. Pero yung mga minister, ministers na hindi pa na-ordain ay tatawagin po natin evangelist. Okay? Evangelist. Uh, kasi po, uh, kahit nag, nagpapahayag din po sila ng uh, ebanghelyo at meron din po silang mga ministry sa church, pero Uh, nasa proseso pa sila uh, para maging ganap yung kanilang puso bilang isang uh, tagapang asiwa sa loob ng Iglesia. Kaya, ganun po yung magiging sistema sa Philippine Life for Mission. Kahit mahaba yung tawag, evangelist, pero sanayin po natin yung ating sarili. Sanayin po natin, evangelist, at pastors. Lalo po sa mga pastors na ordained po ngayon ay uh, so dalawa lang po yung uh, gusto ko sana i-remind. Yung katungkulan ng minister ay sa labas ay uh, ipahayag ng ebanghelyo na may katapangan at uh, para maligtas po maraming naliligaw na kaluluwa. Yun po ang ministry sa labas. Sa loob po, kailangan din po alagahan ng mabuti yung mga diktas na kapatiran uh, sa pamagitan ng pag ng Panginoon Heso Kristo. Sinabi po ni Felipe kay Hesus, Sinabi po ni Felipe kay Hesus, Ipakita mo sa amin ang Ama. Ang sinabi ni Jesus sa kanya, Matagal na ako ay kasama mo. Bakit? sinasabi pa mo na ipakita mo sa akin, sa aming yung ama. Hindi pa mo ako kilala. Uh, sa pamamagitan po ni Jesus na dumating sa mundong ito uh, sa kanyang ministry, ipinakita ng Diyos sa atin kung sino ang Diyos, kung ano ang kalooban ng Diyos, kung ano ang uh, biya kung ano ang puso ng Diyos. Pagkatapos na umakyas si Jesus sa mundong ito, bumawa na po yung Holy Spirit. At sa pamamagitan po ng mga apostol, uh, lalo na po si Apostol Pablo. So ipinakita, napat, na ipinakita ng Diyos sa atin yung, uh, yung katangiya, yung uh, ministry ng Panginoon sa pamamagitan po niya. Kaya sinabi po ni Apostol Pablo, Nasa sa aking katawan may bakas ng paghihirap ni Jesus. Sinasabi naman po ni Apostle Pablo doon sa Unang Kolinto chapter 11, Maging tulad kayo sa akin, gaya ko kay Kristo. Sinabi naman po ni Apostle Pablo sa mga Thessalonica brothers and sisters, Kayo ay naging uh, taga-tulad sa amin at kay uh, sa Panginoon. Kaya si Apostle Pablo ay naging halimbawa, mabuting halimbawa. Kaya yung mga kapatiran ay tumulat kay Apostle Pablo at ibang mga apostles. Kaya yung ibang mga churches naman po ay tumulat sa mga kapatiran ng Thessalonica churches. Kaya ganun po yung hanggang ngayon. so, Meron pong mga tumulat kay Kristo. Tapos sila naman po ay nagiging tulad o halimbawa sa ibang mga kapatiran. Kaya, uh, nakikiusap ako sa mga pastors na ordain ngayon, sana ganun po ang magiging buhay ninyo. magiging uh, ma Sana maging mabuting halimbawa uh, sa mga kapatiran na ipinakatiwala ng Diyos uh, sa ministry ninyo. Unang Pedro chapter 5 verse uh, 3, sabi po doon, Huwag kayong maging panginoon ng mga pinangangasiwahan ninyo, kundi kayo ay maging mga halimbawa sa katawan. Sinabi din po doon sa Pilipos chapter 4, uh, Gawin ninyo ang mga bagay na inyong natutunan at tinanggap, narinig at nakita sa akin at Diyos ng kapayapan ay sa sa inyo. Kayo nang dapat gawin ng mga pastors. So magiging magandang halimbawa sa mga kapatidan tungkol sa yung pagibig ng Diyos, tungkol sa mapakumbabang puso, tungkol sa pagpapahayag ng Ibanghelyo. Pag nakita po ng mga kapatiran ganong magandang halimbawa sa buhay ng mga pastors, sila rin po ay magiging halimbawa sa mga ibang brother-sisters. Yung pagtuturo po ng mga pastors, hindi lamang po sa mga salita lamang, pati sa pamagitan ng kanilang pamumuhay. Kung sa bibig lang, maganda yung pagtuturo, so magiging mapakunwari tayo sa harapan ng Diyos. Kaya hindi lamang po sa salita, pati sa pamumuhay, So dapat ipakita po natin sa mga pinangangasiwaan po natin ang pagibig ng uh, Panginoon. Sa Revelation chapter 22 verse 10, maging tapat ka hanggang sa kamatayan. Uh, Nakak na po yung daan na dadaanan po ng mga pastors nakafix na po. Yun po ang daan ng paghihirap at uh, sekripisyo. So hanggang kahit anong mangyari, kahit anong mangyari, yung sekripisyo, paghihirap, hanggang sa kamatayan, so dapat maging tapat uh, yung mga pastors sa kanilang ministeryo. So kung gano'n, sabi naman ng Panginoon, ibibigay ko sa iyo ang corona ng buhay. Kaya, hindi po yung korona ng virus korona ng buhay, okay. so korona ng buhay, korona ng kalulatian ay ibibigay ng Diyos sa ating lahat. Kaya yung mga kapatiran po, nakikiusap din po ako sa mga kapatiran na sana uh, ipakita nyo po yung mga tamang galang sa mga pastors. at uh, Isang palagi nyo po sila uh, isama sa inyong panalangin upang magampanan po nila yung dakilang ministeryo na ipinakatiwala ng Diyos sa kanila. So ilang po, maraming salamat po. Uh, thank you, Pastor Senior, Pastor Chegite's uh, message. Uh, the pastors who are already today will share short greetings and resolution. Please give short greetings and resolution within two or three minutes. First, Pastor Sergio Caballero Co. Okay, I'm going to say that I'm going to say that i per pangalan ng ermitanyo. Okay. So um, salamat uh, sa mga missionary na titiwala po sa amin. Uh, and then uh, at ah uh, uh, lalo na sa Diyos. Uh, and then um uh, salvation po ng uh, dumating sa akin ng habag ng Diyos sa uh, 2008. Uh, uh, 2008 uh, April ah uh, 18 para nakalimutan ano na na. <laughs> hindi kinambahan lang April 18 and then uh, ginawa akong church worker uh, October 2008 then and then uh, church worker uh, for years uh, 2012 ginawa po akong uh, evangelist so and then, um uh, uh, akala ko ang requirements uh, naisip ko tuloy ang requirements pala para sa ordination kasi 10 years from uh, uh, from 12 year 2000 uh, 2012 Uh, nakalbo na ako. Wala pa rin ordination. Kala, <laughs> yun pa requirement requirements sa kalbo. <laughs> Kaya yun ang uh, Pero hindi po may bumati po sa akin. Uh, congratulations. Dahil uh, na-ordin po kayo. So, sa ang um, mahalaga, yung ganti pala sa langit. Hindi ordination. Yung ganti pala. Okay, so maraming pagdurusa sa aming uh, uh, ministry. Uh, I-assign sa mga uh, iba't-ibang churches. din uh, maraming pagluha. Uh, namatay na ako ng anak sa ministry maraming aksidente so biyaya ng Diyos nandito pa din Then, uh, parang sumuko na nandito pa din so uh, sa ating uh, sermon uh, pinakamahalagang narinig po natin yung tinatanggap ng Diyos yung ating kusang loob. So isama po ninyo kami sa kusang loob po ninyo sa panalangin kasi kami po uh, sa loob po ng uh, 14 years ako po uh, akala ko malakas ako, may sakit na ako may sakit akala mo malakas uh, pasudyon malakas yan pero ngayon, uh, may sakit na po, may maintenance na, uh, na malu, uh, medyo delikado ang sakit. Pero ready po ako kung kailan ako mamatay. Pero yung lakas ko na natitira, paborito ko din po yung verse na 100, awit uh, 116, verse 12, na ano yung susukli ko sa Panginoon. So yung natitira ko po pong uh, buhay ay uh, pag, uh, sa tulong po ng panalangin ng mga brothers and sister ay magagawa po namin Uh, okay po. Uh, pwede po ba yan? Uh, isama po kami, lahat ng mga pastors, ang ibang sa panalangin po ninyo. Okay po, para uh, meron pa po kami lakas kahit may sakit na. Salamat po at salamat po sa Next, Pastor Villa Garcia Junel uh, Fajardo So, Magandang umaga po sa inyong lahat, brothers and sisters. Uh, yung pong nakakakilala sa akin, ang pangalan ko po ay Pastor Jojo. Yung pong isang pangalan ko ay gusto ko ng palitan. Alam nyo naman siguro. Kaya kung minsan tiyatawag sa akin ay Junel. <laughs> Hindi po alam ng mga Korean yan. Tayo lang ang nakakaalam yan. Sana wag nyo na ipagkalat. So paman, man in 2005 March 11 in 2005 I was born again. Pero bago po ako na born again, I was already serving the Lord. Ang akala ko ako ay ligtas na for almost 11 years in the Mega Church. Hindi ko na po sasabihin kung anong church nag Green Hills Christian Fellowship. Ako po yung 11 years na nag-serve as a uh, musical director ng GCF Malolos. Ngunit ako'y naimbitahan sa Life Lifeford Mission in the year 2004 pa. Nagsimula ang ating Life Lifeford Mission in 2003 and in 2004. I was invited by my best friend. Sabi niya, why don't you try attend the Bible Seminar? Sabi ko, pare-pareho lang naman yan. Hindi ba ganun din naman tayo? Alam natin pare-pareho lang. Hindi ba? So, I, sa pamimilit, pamimilit, umatid ako ng Bible Seminar. Ang problema, during that time, the Korean who assigned in Manila Centered Church. Medyo mahirap pa po siya lang mag-English. Kaya hindi ko masyadong maintindihan. Nakatatlong Bible seminar pa ako bago ko pa natumbok. Kasi ang pronunciation ng unang pastor, yung judgment, jejemon. Sabi ko, how can I be saved? I cannot understand you. Hanggang sa dumating ang tamang panahon na ako'y uh, naimbitahan ulit, ako'y naligtas po doon sa Del Gallego. So at any rate, to make a long story short, and in 2005, I was saved. At ako ay nagpapasalamat sa Panginoon because not in my wildest dream na ako magiging pastor. Kung may nakakakilala po sa akin dito, hindi po maniniwala. Napaka-imposible. But God, with God, nothing is impossible. He changed me. 180 degrees. Sapagkat kung titignan ko yung aking mga kasama, ako po siguro yung pinakamasama dito sa mga ito eh. I feel, I don't, I'm not worthy to be here, to stand before you, and to stand before God. But because of His grace, I was saved. At hindi ko makalimutan yung sinabi ng isang Korean pastor, senior pastor sa Korea. Sabi ko, I, do, I can't understand why I'm here. Sapagkat nung ako po ay, in 2010, ako po ipinalat na mapadala sa Korea. And I studied there and I graduated in our Seoul Jungang Church sa Korea, together with Pastor Atoy. Napakalaki pong pagpapala at doon ko po napakaraming ko pong naintindihan. At sabi nung isa, sabi ko, Pastor, hindi po ako karapat-dapat na nararito. Pero sabi niya, mas pinagpala ka, Pastor. Sabi ko, bakit po? Mas maraming kasalanan, mas maraming biyaya ang natanggap mo. Oo nga naman. So iniisip ko lang, pinanghawakan ko yun. Mas maraming biyaya ang pagpapalang natanggap ko. And since then, hindi na po naging pareho ang aking buhay. At ako po'y na-assign. Una po sa Malolos, nalipat. At ako po'y nagpa-assign sa Davao. Na-assign na sa Manila Central Church also. Na-assign sa Davao. At ako po ngayon ang assigned sa Pili Church. Ako po'y nagpapasalamat una sa Panginoon, pangalawa sa Philippine Life Forward Mission sapagkat kung hindi po sila pumunta rito, baka lahat tayo, kayong mga nakaupo dyan, lahat tayo, alam nyo kung saan ang punta natin lahat. Hindi po ba? Because of their effort, because of God's work, tayo po lahat ay naligtas. Kaya ako po yung nagpapasalamat, una sa Panginoon, pangalawa sa ating mga senior pastors, Korean senior pastors, sapagkat sila po talaga ang unang nagtaga sa amin, sa ating lahat. At uh, sa... Pakakataon po nito ang aking pong resolution. Alam mo ninyo sa edad kong tiwan. Kasasabi lang ni pastor, igagalag nyo ang pastor, di ba? Sa edad ko pong tiwan, hindi ko po nararamdaman, hindi ko po nararamdaman na ako'y nangihina. Pero marami na po akong kasabay na natulog na. Yung iba na himlay na. Pero ako hindi po ako nakakaranas ng ganong panghihina. At ang nakikita ko, mas pinalalakas ako ng Panginoon habang ginagawa ko ang kanyang gawain. Sa totoo lang po. Kayo na makapagsabi, di ba wala naman po sa itsura ko? So, ako po yung nagpapasalamat. Higit sa lahat sa Panginoon, ako yung niligtas niya. At ngayon po, ang aking resolution, mas do ko pa o titriplihin. Sapagkat sabi nga po, nung ating Senior Pastor Park Jason, napakalapit na namuling pagbabalik ng Panginoon. So, there's no reason for me para magpatamad-tamad, magpapetiks-petiks pa. At hindi po, sana po, ito maintindihan nyo. At ito po experience namin lahat. Huwag naman po natin iasa lahat sa pastor. Lalo ng evangelism. Meron pong pastor, siya na ang pastor, siya na ang driver, siya na ang cook, siya na lahat. Siya pa ang financier, siya na lahat. Maawa na po kayo sa amin. At pagkatapos konting pagkakamali, patay. Di po ba? So sana po alisin natin ganyang mentality, kami po itao din lang. Napipikon din kami marunong din kaming magalit. At mari pa nga kaming hanggang doon na lang po. Maraming maraming salamat po. next, eh? Jose Magandang tanghali ho. Ako po ay susunod sa rules. Maiksi lang nga. Hindi <laughs> ako joke. <laughs> uh, bago po ako nakarating dito sa Philippine Life for Mission, halos 13 years na rin po ako sa iba't ibang denomination na naglingkod sa mga non-born again churches. Kaya iniisip ko noon na ako ay ligtas na dahil sa ako rin ay nagtuturo na kung saan-saan lugar. Pero nagpasalamat ako sa Diyos dahil nung dumating sa amin, si Pastor Che at si Pastor Jun ay in ako dumalo sa isang Pastor's Bible Seminar. Yun po ay November 10, 2010. And that the first time I was to realize my sinful life, even though nag-work ako sa si church. And the time I realized the full knowledge about redemption of my sin no? through the blood of Christ. Actually, nung una, hindi ako makapaniwala dahil matagal na ako sa church, 13 years. Pero, kailangan yung pusong bumaba sa harapan ng Diyos. No? Tinanggap ko na yun yung totoong ebanghelyo. Kaya, ako po ay nagpapatuloy na sumama sa mission para sa pangaral ng ebanghelyong ito dahil nakita ko na ito po yung totoong ebanghelyo. And then, uh, babasahin ko na lang po sa inyo yung aking resolution. Maiksi lang po. Ito po ay lagi kong binabasa kapag uh, the first time na-assign ako sa isang mission sa Bicol Region. So, meron pong author ito pero unknown kasi maganda yung sinasabi niya lagi kong nire-recite. So, please allow me to read no, para bago ko po tapusin yung aking speech. Ang title po niya ay Meet the Challenge Together with the Lord. No. When the road that lies before you seems a mystery to you and you know that you are there on your own when you have so many choices and you're not sure what to do be at peace for God is there you're not alone. When your future holds decisions that are difficult to make and at times you wish had a place to hide if you're looking for some guidance on the path that you should take, never fear, for God is always on your side. Life is always full of promise. There's so much to give, so much joy and wonder yet to be explored. You can always meet the challenge every single day you live when you walk in faith together with the Lord. So in Philippians chapter 4 verse 13, I can do everything through Christ who strengthens me. Yes, I accept the challenge. Being as a pastor is not easy task. Our testimony and Christian life every day, uh, naniniwala kami na importante po ito para sa inyo. No? Na kami sana ay maging mabuting halimbawa sa inyo, sa aming pagtuturo, sa aming simpleng pamumuhay. Kaya sana po, ipanalangin niyo kami na kami ay makapaglingkod ng matapat sa Panginoon hanggang sa dumating siya. Thank you very much po. Next, Pastor Expedito N. Chinioso. Muli po magandang araw sa ating lahat. Una sa lahat ay nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos na lumikha. Pangalawa sa ating mga senior pastor from Korea na nagdala ng ibanghelyo. Noon ay nagsaserve na ako sa Lord. Subalit, iba pala itong ibanghelyo. Subalit ang paniniwala ko ay ligtas na ako noon. October 16, 2009, I got the salvation. And from then, I will start my ministry uh, in a correct situation. Hindi ko po siguro magagawa yung aking ministry kung walang tulong ng inyong mga panalangin. Sa bawat charge po kasi ng Philippine Life Award Mission sa buong Pilipinas, pinanghawakan ko ang panalangin ng bawat kapatiran na kayo naririto rin dito, ay napakalaking tulong po niyon sa pamamagitan ng aking pagdilingkod Naging katuwang ko po ang inyong panalangin maging sa aking pamilya. Kaya po nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At ang aking pong resolution for this year, ay bigyan pa ako ng kalakasan ng Diyos na mapagtagumpayan yung lahat ng bagay na pwedeng pumigil sa aking ministry. Of course, patungo tayong lahat doon sa ikalawang buhay. Pero naniniwala po ako na siya yung mabibigay ng uling kalakasan upang ipagpatuloy ang salita ng Diyos. Ang una kong assignment noon ay sa Malolos, Bulacan. Dalawa kami ni Pastor Jojo noon at wala pang uh, additional charge. Kaya ilang buwan pa lamang, nagkaroon ako ng second assignment sa Angat, Bulacan. Lumipas po ang ibang panahon pa, na-assign ako sa Recto Charts. At pagkalipas po ng isang taon at kalahati ay dinala ako sa Bicol Region. At ngayon po ay naglilingkod ako sa Tangso Charts bilang nasasakupan ng Cavite. Muli pong hinihingi ko ang inyong panalangin na gabayan ako at ang mga pastor at ang mga evangelists na pinili ng Diyos upang ipangaral ang salita ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Next, Pastor Jerome Espina Lomeda. Happy New Year sa bawat isa po sa atin. Okay. Uh, ako po naman sa akin pong kaligtasan. Nangyari po ito, 2008, August 30. mag start po ako sa Naga Church, 2006, pero two years po, ay doon ko lang po naintindihan yung pinaka kahulugan po ng kaligtasan. So, kaya ay sobrang pasasalamat sa Diyos dahil itong oras na ito, masyadong malaking bagay para po sa akin. Dahil unang-una, naniniwala ako na hindi ako karapat-dapat. Hindi ako pwedeng, uh, itong isang gawain na ito talagang biyaya po sa akin. So, kaya sa harap po ng Diyos, uh, bagaman may puso akong hindi karapat-dapat na maging isang pastor, pero nagpapasalamat ako sa Diyos at kahit kahit sa ganitong... Uh, kalagayang ko, pinagkatiwalaan po niya ako ng isang ministry. So, kaya uh, salamat po sa Panginoon, o una sa kaligtasan po hanggang ngayon, nagpapasalamat ako, at sinisikap na suklian ng Panginoong Diyos sa lahat ng kanyang kabutihan na ginawa para sa akin. A simple resolution lang po, na lagi ko naman po itong pinag kanya, ang Diyos ilagay sa harap, meaning, laging pinapriority ang kalawa niya. Pangalawa po, maging faithful, maging faithful brother sa harap po ng Diyos at hindi sa tao. Pangatlo po, mamatay ng lumalaban sa mga pakana ng Diablo at higit sa lahat sa sarili hanggang sa pagbabalik ni Jesus Christ. Marami pong salamat. To God be the glory. Dexter Pastor Jason Rolosta Magandang tanghali po sa inyong lahat. Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. March 15, 2010, naunawaan ko po ito. I realized the cross. Nakita ko po yung Via Dolorosa. Kaya nagpapasalamat po ako. I'm sorry, mababaw lang talaga yung luha ko po. Nabigyan po ako ng pagkakataon na maunawaan yung pong dakilang biyaya ng kaligtasan. And in that suffering of our Lord sa cross, yung dugo po niya na dumana binigyan po niya ako ng new life. And then now, I know I have to take the way of suffering also. Sana po, if given the chance, ang resolution ko po, if given the chance to die for Him, sana matake ko po yung opportunity ng iyo. Pagpaduloy niyo po akong ipag-pray, mga brothers and sisters. This ministry is very, very heavy because at stake is eternal life. Can't beko po paaydin pabayaan, magagawa through the help of our Lord, and please pray for me. Thank you salamat po. Next, Pastor Junity Lucian. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang uh, inyong kapatid, uh, Brother Jun Lee Lushen. Uh, nakatanggap po ko ng uh, kaligtasan ng buhay na walang hanggan noong February 19, 2007. Unang dalo ko po ng church ay uh, 2006 sa Manila Central Church, pero kinailangan pa ng tatlong Bible seminar bago ko maunawaan yung buhay na walang hanggan. Actually, kanina habang nakikinig ako doon sa pagbati at saka doon sa resolution ng aking mga kamanggagawa, tinatanong ko din yung sarili ko, bakit nga ba ako nandito? Uh, una sa lahat, uh, bilang miserableng makasalanan, bago ako naligtas, ay actually sumuko na rin ako na maligtas. Sa so, isip ko, siguro wala na rin paraan para sa akin. Pero pinagtyagaan pa rin ako ng Diyos. Ang mga dahilan kung bakit tinatanong ko din yung sarili ko kung bakit naririto ako ay hindi rin naman ako naging mabuting anak ng Diyos talaga. Nalalaman ko yung akin sarili at marami akong kahinaan, siguro hindi po niyo nakikita, pero alam ko yung akin sarili. Uh, ayoko po talaga yung magdusa. Pero andito, uh, naglilingkod sa Panginoon at uh, Marami din pong uh, mga kahirapan. Kaya mabigat din po sa loob kong minsan habang dumadaan doon sa mga kahirapan. Nung magsimula po ako bilang staff ng 2008. Uh, magmula po sa araw na yon ay marami ding pinagdaanan ng mga kahirapan. Pero may isang bagay na paulit-ulit na sumisigaw sa loob ko tuwing naiisip ko na mamuhay na lang kaya bilang ordinaryong brother or lumabas na lang ng church and then mabuhay sa ginawa ng buhay ng isang kagaya ng makasalanan bago ako naligtas. Pero merong isang bagay na paulit-ulit sumisigaw sa kalooban ko. Nakikita ko kasi yung pagkilos ng banal na espiritu sa ating church. Para bang nahumaling na ako na makita yun. Kaya sa tuwing merong mga Bible seminars, yun talaga yung hinahanap-hanap ko na ipakita ng Diyos yung kanyang pagkilos at kung hindi ko yun makikita, yun yung nakakalungkot matapos yung maraming mga sakripisyo. So hanggang sa ngayon po ay uh, yun yung nasa puso ko na patuloy na hanapin yung pagkilos ng banal na espiritu. Kaya meron po kong isang panalangin kasi kilala ko nga po yung aking sarili. Nananalangin ako na kung ako man yung magiging dahilan ng pagbagal, ng paghinto o ng pagkasira ng mga gawa ng banal na espiritu, ay paalam na wa sa akin yun ng Diyos at pahintuin ako kaagad. Pero habang naririto at pinagkakatiwalaan po ako ng Panginoon, at ako'y nagpapasalamat po talaga ng malaki sa Panginoon dahil sa biyaya po na ito, marami po ako natutunan, marami po ako naranasan na nakapagpabago din po ng buhay ko. Ngayon po ay uh, nananalangin po ako ng uh, dalawang bagay na una ay gaya po ng binanggit kanina ng ating senior pastor Chegite na yun nga bilang isang uh, lingkod ng Diyos, na may dalawang bagay na mahalaga na magawa ko po at hinihingi ko po yung inyong panalangin na maging higit pang matapang sa pangangaral ng ibanghelyo para sa mga ligaw na kaluluwa at sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. At uh, pangalawa po ay magkaroon ng mas malawak na puso para sa mga brothers and sisters. Yung dalawang bagay po na yan ay nahihirapan po ako na gawin. Kaya tinihingi ko po yung inyong panalangin at kung pag-uusapan naman po yung resolution kung mabibigyan po ng pagkakataon, bagaman hindi po ako karapat-dapat, hindi naman po masama ang mangarap, mamatay sana ako, kung kukunin mo ng Diyos yung aking huling hininga, ay habang ginagawa yung kalooban ng Diyos, hindi po yung nagpapahinga, nasa ginawa, habang nagdurusa, ay kunin po ako ng Diyos. Kung mangyayari po yun, ay magiging napakalaking kagalakan sa akin. Muli, maraming salamat. Sana po ay mapuno ng biyaya yung puso nating lahat o yung pagpasok po ng taong 2022. Lost Pastor Rico Umandal. Yung mapagpalang araw po sa mga brothers and sisters. nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa dakilang biyaya na ipinagkaloob niya po sa akin. So nagpapasalamat po ako sa dakilang kaligtasan na ibinigay ng Panginoong Diyos. Naligtas po ako noong June 28, 2009. So halos sampung taon na po pala mahigit ang nakakalipas. Kaya nais ko po magpasalamat sa Diyos. Sa alaw, mula noong naligtas po ako hanggang ngayon patuloy po siya na kumikilos at nararamdaman ko po yung pagkilos ng banal na espiritu sa ating iglesia. So ako po dati ay namumuhay na makasarili at wala po akong pakialam sa ibang tao. Subalit, so, meron po mga tao na nag-invite sa akin sa Bible Seminar. Kahit na tumatanggi po ako, ay nagtsaga po sila na, nagtiis sila na invite po ako sa Bible Seminar. Kaya nagkapasalamat ako sa Diyos, hindi ko nababanggitin yung kanilang pangalan. Narito pa rin sila ngayon sa church na ito. Kung hindi po sa kanilang pagsasakripisyo, siguro wala din po ako sa oras na ito. At nagpapasalamat din po ako sa ating mga Korean missionary na nagsasakripisyo para patuloy na ituro sa atin ang salita ng Diyos. So galing din po ako sa ibang simbahan na kung saan saan pero hindi po malino ang kaligtasan. Subalit so, dito po sa ating simbahan, naunawaan ko po yung kaligtasan sa pamamagitan ng banal na dugo ng ating Panginoong Jesus. Kaya nung araw po na naligtas ako, June 28, 2000, ay napakasaya ko po na halos lahat po ng kaibigan ko gusto ko po na i-share sa kanila yung gospel. Subalit so, naubusan po ako ng kaibigan sa labas. Pero natutuwa pa rin ako dahil pinalitan ng Diyos ng napakaraming brothers and sisters, yung mga nawala po ng mga unbeliever friends ko po. Kaya salamat din sa Diyos dahil hanggang ngayon, ginagamit niya po ako. So ang resolution ko po ngayon ay, nawalooboy ng Panginoon na patuloy na magampanan ko po yung ministeryo na tinanggap ko ngayon hanggang matapos po ang aking buhay. So alam ko po na wala ng kabuluhan yung buhay sa labas sa mundong ito. Kaya hinihiling ko sa Diyos na bigyan niya ako ng pagkakataon na magamit 'yung aking lakas at bigyan niyo po ako ng kalakasan na maka makapangaral ng ibanghelyo sa marami pa pong kaluluwa. Kaya hinihiling ko din po ang inyong tulong na panalangin. Alam ko po na wala akong magagawa kung wala po ang pagkilos ng Diyos sa akin. Kaya hinihiling ko po ang inyong panalangin para po sa akin at maging sa iglesia na aking pinaglilingkuran. So maraming salamat po. Salamat po sa Greetings and resolution, resolution and bagong pastors. We will close this ordaining ceremony with, with congratulations and closing prayer of Senior Pastor Hong Un Sok. Thank you for Pastor's testimony. First of all, I give all glory and thanks to God who saved us today. Okay. Una sa lahat po, sa araw na ito ay ibinibigay ko yung lahat ng papuri at pasalamat sa Diyos na nagligtas sa atin. And I sincerely congratulate the pastor who were ordinary as pastor today. At tapat ko pong binabati ang lahat ng mga pastor na itinalaga bilang pastor sa araw na ito. I believe God will use the pastors more diligently to preach the gospel for God in the future. At naniniwala po ako na gagamitin ng Diyos ng higit pa ng may kasipagan na may pangaral ang Ebanghelyo ng Diyos sa hinaharap. I would like to ask all of you to congregate them together and pray for those who have been ordinary as pastor a lot. At hinihiling ko po sa inyo na batiin sila ng sama-sama at ipanalangin ang mga itinalagang pastor ng higit pa po. Let's pray together. Manalangin po tayo. Our Heavenly Father God, who saved us, thank you so much for your grace and great love. Ama naming Diyos sa langit na sa amin ay nagligtas, maraming salamat po sa iyong biyaya at iyo, sa iyong dakilang pag-ibig. When we were born, we were a sinner who had no choice but to go to hell. Nung kami ipanganak, kami mga makasalanan na walang magagawa kundi ang mapunta sa impyerno. But because of your love and Jesus Christ's sacrifice on the cross, we were saved from eternal destruction. Subalit, sa pamagitan po ng iyong pag-ibig at sa sakripisyo ni Yesus doon sa krus, kami ay naligtas mula sa walang hanggang pagkawasak. O oh Lord God, thank you for working so that many souls here in the Philippines can be saved. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa iyong pagkilos na, na maraming kaluluwa ang naliligtas dito sa Pilipinas. Finally, 100 churches were uh -huh. established here in the Philippines with the sacrifice of missionaries and Filipinos brothers and sisters who sacrificed for the gospel for a long time and the sacrifice of Korean brothers and sisters who sponsored a lot in Korea so far. At <laughs> dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga sakripisyo ng mga missionaries at ng mga Filipino brothers and sisters na patuloy na nagsasakripisyo para sa Ebanghelyo ng mahabang panahon na at sa sakripisyo rin ng mga Korean brothers and sisters na nag-sponsor ng marami doon sa Korea, mula sa Korea. The so, New Year 2022 has now begun. At uh, ang taong 2022 ngayon ay nagpasimula na. So Lord, Thank you for giving us our chance for 2021 and also thank God for give us, giving us the new year 2022. Panginoon, maraming salamat po sa pagbigay sa amin ng taong 2021. At gayon din po, nagpapasalamat kami na ibinigay mo sa amin ang panibagong taong ito ng 2022. And we pray for the gospel of the whole Philippines at idinadalangin din po namin ang para sa Ebanghelyo sa buong Pilipinas. O Lord, please show mercy so that all unsaved souls living in the part of the Philippines can be saved. O, o Diyos, pakiusap, ipakita mo po ang iyong habag sa lahat ng mga taong hindi paligtas na nakatira sa lahat ng bahagi dito sa Pilipinas na sila ay maligtas. O so Lord, please have all pastors and all missionary preach the gospel to spread the gospel in a healthy condition continuously. Gayun din po, Panginoon, pakiusap. Tulungan niyo po ang lahat ng mga pastor na nangangaral ng Ebanghelyo at ang mga misyonari na may nila ang Ebanghelyo sa maayos na paraan. And once again, thank God for giving grace so that nine pastors can be ordained as pastor. At muli, Panginoon, higit ka namin pinasalamatan dahil sa pagbibigay dahil sa iyong biyaya na itinalaga mo ang siyam na pastor. Lord, may you always have all pastors and all missionary to be filled with your wisdom so that wherever they go, may many lost souls can be saved by God's grace through them. At Panginoong Diyos, nawa ay palagi mo pong tulungan ang lahat ng mga pastor at mga missionaries at punuin mo po sila ng iyong karunungan upang saan man sila magpunta, maraming mga nawawalang kaluluwa ang maligtas sa pamagitan ng biyaya ng Diyos at sa pamagitan nila. Once more, thank you for saving us from eternal destruction and we pray in the name of the Jesus Christ. Muli, nagpapasalamat po kami sa pagliligtas mula sa walang hanggang pagkawasak at dinadalangin namin ito sa pangalan ni Yeso Kristo. Amen. Amen. Yeah, salamat po.